The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At siyempre, magandang hapon din sa iyo, partner. Live na tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA of Fortabax at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisa na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating NCR Action Center Satellite Office. Makakapanayam natin ngayong hapon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Magandang hapon, Sir Rudy. Magandang hapon po dyan sa inyo. Apo. Sa ating kapikulan. Kasama ngayon ni Sir Rudy si Joseph Dapo na humihingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang anak na si Ivy Dapo. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan, ma'am. Apo. Sa Bicol. Okay, etong anak ni tatay na si Ivy ay 25 anyos na lumalaban ngayon sa sakit na lupus. Magandang hapon sa muli, Tatay Joseph. Opo. Apo, tatay, kumusta po kayo ngayon? Tatay Joseph, kumusta po kayo ngayon? Okay naman po. Opo. Sa ngayon, naghahanap po ako ng makakatulong sa amin po. Apo, kumusta po ngayon itong anak niyo, tatay, na si Ivy? Nandun po sa nakaratay sa hospital po sa ICU ng Apo. Center po. Tatay Joseph, maaari po bang makilapit po nung mikropono po sa inyo? Medyo malayo po kasi. Ayan. Okay po. Ayun. Okay po. Apo, so nasa ICU po ngayon, tatay. Ito pong anak po ninyo. Opo. Opo. Magdalawang buwan na po't kalahati. Magdadalawang buwan na, so matagal-tagal na din po. Pero kumusta na po yung kalagayan niya? Medyo hindi po siya okay. May iniindang po siyang sakit sa paa nung pagputol. Tapos puputulan na rin po uli daw. Itataas. Opo, so pag kaputol ng paa niya, itataas po ulit. So pangalawa pong pagputol ng paa. Opo. I-schedule pa po. Okay. Ano ho ba yung sabi ng doktor? Anong klaseng sakit itong tumama sa anak nyo? Marami po kasing komplikasyon daw po. Ang una, diabetic. Pangalawa, stroke. Tapos may heart failure. Tapos ang inaanod niya ngayon, yung lupus po. Okay. Yung nagpipigil sa oxygen niya. Matagal na ba itong karamdaman niyang ito? Magdadalawang buwan lang po. Magdadalawang buwan. So bago siya tinamaan Pero ng bago siya tinamaan ng sakit na ito, tatay, nag-aaral ba itong anak nyo o nagtatrabaho na? Nagtatrabaho na po siya, mga 2 buwan na po. Saka siya na-admit. Okay. So nung una pong tumama itong sakit niya, ano po yung mga sintomas na naramdaman niya?
Yung kuan po, yung lagi kasi siyang na hospital nung kuan sa diabetic niya. Siguro po napabayaan. Ayun. Nagtitik ng ng medicine niya. Kaya siguro ganun po. So batang-bata yung anak nyo ng tinamaan ng diabetes, ano? Opo, mga 15 years old po. Nako. Okay. So ngayon po kayo ay lumapit sa tanggapan ng Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico. Ano po yung kahilingan po ninyo na gusto po ninyong matugunan? Wait po. Gusto po namin makabil ng tulong sa Opo. So gusto nyo, hospital po. gusto nyo po kayong matulungan sa ospital. Okay. Balikan natin si Karudi Vizcaya. Karudi, narinig nyo po yung sinabi ng katabi nyo ngayon, tatay na nagmamahal sa kanyang anak, na may pinagdaraanan ngayon na matinding karamdaman. Ano po ang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para sa kanya po? Opo, ito nga po araw ng pagtulong natin ngayon. Araw ng People's Day ng Ako Bicol Party List sa araw na ito. Ito naman itong kababayan natin ay lumapit sa ating tanggapan upang humingi ng tulong para sa kanyang anak. At napakalaki ang kanyang bill dito sa Heart. Kaya po, dali-dali ko naman, tumawag ako sa ating Congressman Saldico upang matulungan ito si tatay. Ay ang response kagad sa akin ng ating Congressman Saldico at bigay kagad siya ng 100,000 piso upang makatulong kagad sa kanya para sa kaputan, para sa kanyang hospital. Ayun. Ora mismo. 100,000 pesos. Okay. Opo. Karudi, ano po yung magiging proseso na maaari pong asahan ni Tatay Joseph para po ay matanggap na nila ng tuluyan ito pong tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Hindi po sa lalabas dito sa ating tanggapan, dito sa North Gate. Sa araw na ito, mismo, aabot na kagad sa kanyang guarantee letter ng 100,000 na pinakaloob ng ating Congressman Saldico. Opo. So, Tatay Joseph, napakinggan niyo po si Sir Rudy. Ngayong araw Opo, po mismo, matatanggap niyo po yung tulong pinansyal galing po kay sa Ako Bicol sa paraan po ng guarantee letter na nagkakahalaga po ng 100,000 piso. Opo, maraming salamat po sa inyo lahat. At malaking tulong po ito sa amin, lalo na kay Congressman Saldico at saka Congressman Jiel Bungalon at kay Sir Rudy Vizcaya at sa Ako Bicol Party List po, Tabang Ora mismo, maraming salamat po sa inyong lahat. Opo. So, you're welcome po, Tatay. Ang hiling po namin ay gumaling na po itong anak po ninyo. Opo, salamat po. Opo. So, maraming salamat din sa inyo, Sir Rudy Vizcaya. Babalikan ka po namin mamaya lamang. Ano po? Alright. Babalikan natin mamaya si Karudi sa tuloy-tuloy na pagtulong doon sa Ako Bicol Tabang Ora mismo and Action Co Center sa Kongreso. Samantala, mga kaibigan, isang Pinay sa Dammam, Saudi Arabia, hindi raw nagustuhan ng amo ang niluluto kaya binawasan ang sahod. Dumako naman tayo sa ating tabang legal. Mga kaibigan, makakausap natin sa kabilang linya ang kanyang asawa na si Moises Valera. Magandang hapon sa iyo, Moises. Magandang hapon po, sir. Opo, kumusta Moises? Kailan kayo huling nagkausap ng asawa mo? Kumusta itong asawa mo ngayon? Noong isang gabi po, sir. Nagkausap kayo. Kumusta naman yung asawa mo ngayon? Yun nga po, sir. Na-stuck na po siya sa trabaho niya dun sa niya dahil nakakulong na lang siya sa isang kwarto, daw sa taas. Ayaw palabasin po. Okay. Doon, ano yung sumbong ng asawa mo? Bago nangyari yon na ayaw siyang palabasin, ano ba yung nangyari? Dahil daw sa malit na bagay lang daw po na nagkamali yata ng luto ng noodles, cup noodles.
Dahil lang sa cup noodles. Opo, sa cup noodles, dahil iba daw po ang lasa, manis daw yung noodles. Okay. Isa daw po sira. Opo. Matagal na ba itong asawa mo na nagtatrabaho doon? Sir, bago lang po siya, January lang po siya umalis po dito sa Pinas. So ang trabaho niya, DH, ano? Opo po, DH po doon. Okay. At dahil ba doon sa cup noodles, kinaltasan yung sahod niya? Gaano kalaki yung kinaltas na sahod? 500 real daw po. Panasaw. Ano, dahil lang sa cup noodles, partner, 500 500 real. Oo, matindi. Opo, tatay, makinig po kayo, no? Nasa kabilang linya na din partner ng telepono, yung OFW na si Shirley Labastida. Magandang hapon sa iyo, Shirley. Magandang hapon po. Opo, matanong lang namin, Hello po. Shirley, kailan ka pa na nasa damam? Kararating lang po namin nung mga 50, 60, 3 linggo na po siguro mga ganon. 3 linggo kasi sa Riyadh po kami naka-deploy talaga. Nangungupahan po sila doon. So lumipat na po sila dito sa Damam dahil dito daw po talaga yung totoong bahay nila. 3 linggo ka pa lang dyan. So, ibig sabihin, mag-iisang buwan pa lang. Hello po, Ma'am Shirley. So, 3 linggo ka pa lang po dyan. Opo, sa Damam. Opo. So, kumusta naman po yung naging trabaho mo bago pa po magkaroon ng problema? Hello? Hello, Madam Shirley, napapakinggan niyo po kami? Nung una naman po, nung unang dating ko po rito, okay naman po sila lahat. Po, mabait naman po sila. Okay naman po ang pakikisama nila. Opo. So, kailan pa Hello, lang po? ma'am. Kailan pa lang po nagkaroon kayo ng Okay na po problema? itong una kong trabaho dito noong unang buwan. Kumbaga, nagagamay ko naman po yung kanilang mga pamumuhay dito, yung mga kasama ko. Mhm. Medyo, Okay. Ma'am Shirley, nababanggit niyo po, magtatatlong linggo pa lang po kayo dyan. So, kailan po nagsimula itong nagkaroon na po kayo ng problema? opo, pero po, hindi po. Mhm. Opo. Kailan po nagkaroon kayo ng problema na? Kailan po nagsimula? Nagsimula po ito yung March po. March. Mhm. Kumbaga, ko-complain na po siya simula doon sa mga pagluluto. Nag-uumpisa na po siya ng mga cleaning. So, parang lagi po siyang may reklamo. Lagi siyang nagsasabi na bakit hindi malis yung manok, bakit malaki yung manok, bakit may asukal, matamis. Marami na po, nag-start na po siya noon. So ibig sabihin po, yung nagsasabi mga... naman Wait po lang, ako Ma'am na Shirley, yun po yung proseso talaga po ng pagluluto. At saka yung linis po, talagang nililinis ko po according sa proseso po nung sinasabi nila. So 1 hour, 2 hours, binababad ko po yun. Pero lagi po pa rin may problema. So kaya nagsabi po ako na, Madam, baka hindi po gusto yung aking sa pagluluto. Sabi ko sa amo. Sige po siya lagi na po kaming nag-aaway mula po nung March, nag-start ng post-April. Tapos nung March po, kasi po ang dining room po nila ay nasa taas. So hirap na hirap po ako sa pag-akyat baba kasi dala-dala ko po lagi yung pagkain. Lagi po akyat baba. Doon po sila sa taas kumakain. So, nung time na po na yun, nag-start na po ako makaramdam ng hindi po kanais-nais sa puso. Para pong naghisikip at saka para pong po yung dibdib ko. Sumikip po, parang hindi po makahinga, magtulog. Kaya nagsabi po ako sa amo na para pong mayroon pong kakaiba sa puso ko. Kaya mga 3 araw pa po bago nila ako sa nararamdaman. Opo. Ma'am Shirley, linawin ko lang kailan ka pa ba pumunta ng dyan sa Damam, Saudi?
Kailan ka pa naandyan sa Damam? Hello? Shirley? Hello, ma'am? Opo, ang tanong po Ma'am? namin, kailan ka pa na naandyan sa Damam, Saudi? January 13 po ako na-deployed. Sa Riyadh po talaga ako na unang dumating. Opo. January 13. So, paano ka nakarating Tapos dyan? po, Sa Damam? lumipat po yung amo ko dito, dinala po ako. Mhm. So, nung nilipat ka na dyan, saka ka na nagka-problema dyan sa amo mo? Hindi po. Wala po dito po, wala po naging problema kasi naglilipat po sila ng bahay. Bali doon po sa Riyadh, doon po talaga malaking problema. Doon po sa lugar na unang pinuntahan ko po. Okay. So, ganito na lang ang tanong ko. Nung umalis ka ng Pilipinas, nakarating ka ng Saudi, wala ka namang iniindang sakit? Meron pong nakalagay po sa medical ko, hypertension stage 1 po. Mhm. Tapos? Tapos po, okay naman po yung yung medical. Sabi okay po, kaya po nakatravel ako kasi lang naman daw po yun. Okay. Mild lang, kumbaga stage 1 lang. Shirley, may nababanggit itong asawa mo na kinaltasan yung sahod mo dahil lang sa problema sa Noodles. cup noodles. Gaano katotoo ito? Hindi po yung cup noodles po, yung pansit po yun, parang sa atin, pansit po. Okay. So, Pansit. makikwento nga sa amin, Shirley, Ng pansit. paano nakarating sa bakit ka kinaltasan, ano yung nangyari? Ganito po yun, ma'am. Yung nagluto po ako ng pansit, isinerve ko po sa kanila sa taas. Tapos po, nagreklamo po siya kasi bakit daw po maalat. Sabi ko, kasi mataas po kasi ang timpla ko. So, may mga diabetes po sa sila at saka ayaw po talaga nila ng maalat. So, nung time na po na yun, hindi ko po alam na masyado maalat yung naluto ko. So, nagdun lang po, nagalit na siya. Sabi niya, ini-spoil ko daw po yung pagkain. Kumbaga sinasadya ko na siya na sirain, parang gano'n. Kasi kasi noong pa lang po, nagsabi na po ako sa kanya na parang ayaw ko na po dito mag-stay kasi parang hindi naman po tayo sa pagluluto. Kaya sabi ko, kasi ang dami po niyang problema, hindi lang po yung pansit. Kasama na po yung manok. Yung paglilinis ko po ng manok, nagrereklamo po siya kasi para daw pong may amoy. Kasi ang paglilinis po ng manok dito ay talaga pong ibang-iba ang proseso. Binababad po sa lemon, binababad po sa kamon, binababad po sa asin ng 1 oras. So, ganun po yung prosesong ginagawa ko. Okay. So, So, sa madaling sabi nito, Shirley, sa madaling sabi nito, hindi nila nagustuhan yung lasa ng pagkain na niluto po ninyo. Opo. Okay. Makinig ka lang, Shirley, Nasa kabilang linya ng telepono si Miss Lila Concepcion, ang President of Lila International Services. Magandang hapon sa iyo, Binibining Lela. Hello, good afternoon po. Magandang hapon po sa inyo. Okay. Opo, sir. Ay, i-report na ho ba sa inyo itong sitwasyon at kalagayan ni Shirley? Opo, sir. Alam na po yung kalagayan namin. Kalagayan niya, actually, nakausap na rin namin po yan. So, meron na po kami negotiation from the FRA at from the employer within the day po or tomorrow, on process po yung kanyang exit visa at saka yung ticket confirmation. Ayun. Ibig sabihin, Miss Lela, papauwiin nyo na po dito sa Pilipinas itong si Shirley. Opo. Ano po yung since last week pa. So kung hindi ngayong araw na ito, bukas. Nagbukas, actually, process. So, marirelease yung travel documents niya, if not today, tomorrow. Okay. Ayun. So hindi na po ito magtatagal doon sa Damam itong si Shirley. Kung hindi sa lalong madaling panahon, ginagawan nyo na ng paraan para makauwi na ito ng Pilipinas. Yes, sir. Ayun. Okay. So very good, Alam niya since the beginning. Okay.
Matanong natin si Shirley kung alam niya na yan. Shirley, alam mo na ba itong sinasabi ng agency mo na sa lalong madaling panahon, papauwiin ka na dito? Kung hindi raw ngayon, bukas or sa makalawa? Hindi po. Yung marirelease po yung documents niya within the day. Yung documents. Hindi pa si Shirley. Opo, ngayon pinaprocess na kasi nakipag-negotiate na po yung FRA doon regarding sa employer niya with regards po sa kanyang travel document. Okay. Ngayon po, pinasulat ko na rin po yan na gusto niyang umuwi. So alam niya yun para po the clearance. So Okay. may clearance na will-work out yan. So ngayon, malalaman niya within of this week yung confirmation niyo kung kailan nakukonfirm siya. Maybe po sure yan next week kasi wala naman yung agad-agad na confirmation ka na ticket. Okay. Yung pong sinasabi na kinaltas sa sahod niya dahil lamang doon sa pansit na hindi nagustuhan ng Yes. kanyang amo, masisingil ba Tama yun or po. makukuha ba yun ni Shirley? Yun po yung work out namin from the employer na kailangan po niya talagang ibigay yun. Opo. So kailangan niyang ibalik yung kinaltas doon dahil nasahod dahil lang sa pansit. Yeah, dahil lang daw sa hindi nagustuhan. Opo. Okay. Opo. So, nakikinig ngayon si Shirley, ibig sabihin, yung ang sinasabi niyo na pinoproseso na kaagad yung papel ng exit visa Opo. niya para nang sa ganun pag nakumpleto yon, pwede na siyang makauwi ng Pilipinas. Yes, i-inform din namin po sa kanya regarding po sa kanya kung kailan ma-confirm. Oho. Kung mayroon na po kaming exit visa within the day, i-report ko rin po sa inyo. Opo, At yung pamasahe niya po, yung pamasahe niya sagot po ninyo. Yung pamasahe niya with regards sa usapan din namin, yun po yung kausap ko rin ang FRA with regards sa ticket niya. Opo. So basta So siguro whatever po yung result, malalaman niyo na po within the day or tomorrow. Opo. Okay. Linawin ko lang, Ma'am Laila, ano? So, ibig sabihin, ito pong kababayan natin si Shirley ay hindi po problema ng pamasahe pauwi po dito sa Pilipinas dahil sagot po yon either ng agency or sagot po ng employer. Opo. So Ayun. yun ang pinag-usapan position from the employer, from FRA. What would result is i-update ko kayo bukas. Okay, sandali lang, Ma'am Leila, babalikan lang natin itong si Shirley. Shirley, narinig mo ba yon? Na inaayos na yung papeles mo at inaasikaso na para makauwi ka? Shirley? Wala po silang sinasabi. Opo, pero wala po silang sinasabi sa akin na naaayos na, kung ano na po pangyayari. At 15 days na po ako dito. Last week pa po ako kumukontak sa kanila. Oh. Wala po silang sinasabi about sa kung ano po ang Yun. ngayon. Napaprocess na po. Oy. Na sila sa akin binabanggit. Okay, balikan lang natin si Miss Leila. Miss Leila, ayon po kay Shirley, wala pong kumukontak sa kanya, walang sumasagot at walang nagsasabi kung ano yung status nung nirereklamo niya at yung papeles na inaayos para makauwi siya. Actually, sir, kausap ko po siya last week. Kausap ko siya mismo. At kausap din niya yung welfare officer na si Cheryl doon sa office with regards sa yung mga kanyang problema sinasabi. So, alam niya, yung usapan namin talaga na ipinaprocess yan at kausap na namin ang agency. Alam ko yan. Pero yung sa pag-uwi niya at saka yung compensation, wala pa. Kasi ngayon nga po, magkakaroon ng releasing ng kanyang travel documents. Okay. Opo. So wala pa talaga. Okay. Kasi inform din namin. At Okay. saka ngayon, nag-message na rin kami sa kanya Okay. na with regards sa kanya. Kasi under negotiation pa. At hindi Okay. pa rin nare-release. So hindi pa namin siya ini-inform. At wala pong pasok nung Friday, Saturday at saka Sunday. Pero alam na po na yung concern at alam na po ng FRA. Okay. Sandali lamang, Miss Leila at Shirley, para sa agarang pag-aksyon, makinig kayo. Nasa kabilang linya ng telepono, si Assistant Secretary Jerome Alcantara ng Department of Migrant Workers. ASEC, magandang hapon po sa inyo. Yeah, Sir Joshua, Ma'am Remy, magandang hapon po. Magandang hapon Sandali. sa ating mga kababayan. Opo. So ASEC, ito na naman po tayo. Tuloy-tuloy ang ating pagtugon at pagtulong sa ating mga kababayan na nagkakaroon ng problema. Ito namang si Shirley, ang problema nito ay gusto na talaga niyang makauwi sapagkat hindi na sila magkasundo ng kanyang amo at kinaltasan pa yung kanyang sahod. Sinasabi naman ngayon nito ni Miss Leila, yung may-ari ng kanyang agency, na inaasikaso na. Pero namumroblema Shirley kasi wala daw ibinibigay na update sa kanya kung ano na nga ba talaga ang sitwasyon at ano na po ang status kung talaga ba siya ay matutulungan na makauwi sa lalong madaling panahon. Sa ganito pong sitwasyon, ASEC, ano po yung maaring maitulong ng ating pong tanggapan, sir?
Una, kanina nung naibigay sa amin yung detalye ng kaso, no, yung mga case officer, isang case officer natin, pinatawag na natin kagad kay Ma'am Leila, nakausap si Jerty, yung kanyang welfare officer, at in-inform tayo na kinakausap na nga nila yung foreign FRA nila, Foreign Recruitment Agency, para kausapin tungkol sa concern ng OFW, and also to check on the health situation of the OFW, no? Kasi I understand may severe hypertension daw si OFW, tama po ba? Opo. So yun, in-update tayo ng agency tungkol dyan. Sa parte ng departamento, patututukan natin yung kaso, no? Total, I think narinig ko si Ma'am Laila ng Laila Recruitment, ang pangalan ng kanyang agency, ng Laila International Services, na may ginagawa na sila para makakuha ng exit clearance, ng exit visa, yung ating kababayang OFW at ma-repatriate na. So tututukan natin to. Titingnan natin kung may report ba yung ating agency, kasi kasama sa obligasyon nila, no, na kapag mayroong significant na nangyari o significant na complaint yung ating OFW, dapat na i-report din nila sa ating tanggapan. Opo. Mahalaga po yun, sir. At yun po ang pinaka-importante, yung binigay nyo pong assurance na tututukan po ng inyong tanggapan at tututukan po natin na ginagawa talaga ng agency yung kanila pong obligasyon nang sa ganoon ay matulungan pong makauwi sa Pilipinas itong ating pong kababayang si Shirley. Maraming salamat po, ASEC. Mabuhay po kayo, sir. Okay. Thank you. At maraming salamat sa inyong patuloy na pagservisyo sa ating mga kababayan. Thank you so much, sir. Ayun. Balikan natin. Miss Lela. Sir. Opo, yun. Nakarating na rin pala sa Department of Migrant Workers at sila po ay tututok na rin dito sa sitwasyon na ito sa gagawin po nating pagtulong at pag-aksyon dito po sa problema ni Shirley. Ano po? Opo, kausapin namin actually kanina kumahanap po sila. Okay. Opo, Miss Laila, pwede po ba every now and then kung ano po yung magiging development nito pong inireklamo po ni Shirley, ay pwede po bang i-update nyo po siya para naman po ay mabawasan ang kanya pong alalahanin patungkol dito? Opo, noted po. Okay. So asahan po namin ang inyong mabilis at agarang pag-aksyon para po dito sa ating kababayan. Thank you so much. Ano po? Salamat po. Okay. Balikan natin si Shirley. Shirley. Ayun, napakinggan mo si ASEC Yes at po. itong Laila. sa Laila International Services, makakauwi ka daw po at inaasikaso na nila yung mga kakailanganin para naman itong idinulog mo sa aming reklamo ay masolusyonan na. Sana nga po kasi 15 days na po ako dito. Nakaraan pa po ako sa kanila nagpa-follow up. Wala po silang action, wala po sinasabi. Opo. Kaya po lumapit na po ako sa inyo. Hayaan nyo po. Action. Hayaan nyo po at tutulungan kayo ng aming team. Kami mismo ang magpa-follow up doon sa iyong agency at sa DMW kung ano na po ang status at kukontakin ka rin po namin para mabigyan ka ng update. Ano po? Marami pong salamat po, sir. Marami pong salamat po sa inyong programa. Sana nga po matulungan niyo po makauwi agad kasi po masama na po yung pakiramdam ko dito. 15 days na po ako dito sa loob ng kwarto. Nakakulong lang po ako dito. Opo, Okay. Nanay Shirley, lakasan niyo po yung loob niyo at eto po yung ibibigay naming assurance po sa inyo. Siguraduhin po naming makakauwi po kayo ng Pilipinas sa mas lalong madaling panahon. Marami pong salamat, sir. Marami pong salamat. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, 34 na estudyante na loko raw umano ng isang mananahi. Matapos silang pasahin ay bibigay ng maayos ang kanilang mga damit. Kaya mga kaaksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo! Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na!
Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo. Partner, balikan natin muli ang ating NCR Action Call Center Satellite Office. Makakapanayam natin ngayong hapon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy. Magandang hapon po dyan sa inyo. Apo, kasama ni Sir Rudy, si Jessica Bulan, ang pamangkin ni Vicente Bulan na nagkaroon ng sakit na leukemia. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po. Apo. Jessica, kumusta ka ngayon? Okay naman po. Opo, makikwento nga sa amin, ano yung nangyari dito sa yung tiyuhin? Ano po siya, nagkaroon po siya ng sakit ng kung ano na po dahil sa ano po niya, sa bukol po niya sa dito po sa tiyan. Okay. Hindi na po kasi masyadong ano. So nagkaroon siya ng bukol, nagkaroon siya ng bukol sa kanyang tiyan. Eto bang tiyuhin mo ay may sarili na ding pamilya? May sarili na din bang pamilya itong tiyuhin mo? Meron po, tsaka meron po siyang 4 na anak. Okay. So, ngayon po ay naandyan kayo sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at Action Call Center. Ano po yung kahilingan nyo po na gusto nyo pong iparating kay Congressman Saldico? Ano po, nandito po ako para humingi ng tulong para sa bill po sa hospital na natira po nung inabas namin po yung tito ko po na namatay po siya ng dahil po sa sakit niya. Ayun.
So, kailan pa namatay itong tiyuhin mo? Nung nung May 25 po. Okay. Balikan natin si Karudi. Karudi, magandang hapon uli. Magandang hapon po muli dyan sa inyo. Opo, bagamat na maalam or namatay na po yung pasyente, may malaki pa pong bill na naiwan sa ospital. Ano po bang may tutulong ng Ako Bicol Party List, Karudi? Ay pinagkalubang kagat po siya ng 100K ng ating Congressman Saldico at Congressman Del Bungalon. So para doon sa karagdagang bayad sa kanyang ospital. So 100,000 pesos. Ora mismo yan, Karudi, madadala niya ngayon. Opo, hindi po siya lalabas din sa ating tanggapan na hindi niya bitbit yung 100K na pinagkaloob ng ating mga congressman. Alright. Ayun, 100,000. Nanay, ano po yung masasabi nyo na yung problema nyo po na hospital bill na naiwan po ng namayapan yung tuyuhin ay sagot na po ng Ako Bicol Party List yung 100,000? Papasalamat po ako kay Congressman Saldico po at saka kay Jill Bungalon at saka kay Jill. Si Sir Rudy Vizcaya yan. Opo. So, ano pa nanay? Gumaan na po ba yung alalahanin po ninyo na meron na pong naitulong yung Ako Bicol Party List? Opo. Okay. So maraming salamat uli, Karudi Vizcaya. Mamaya, babalikan ka pa namin sa iba pang pagtugon at pag-aksyon sa mga problemang inilalapit sa ating tanggapan dyan. Maraming salamat, Karudi. Maraming salamat din po sa inyo. Okay, eto na partner. Dito na tayo partner sa iba pang tugon na pagtulong ng ating programa. Eto naman, mula naman sa studio, makakausap natin ngayong hapon ang ilang estudyante na inirereklamo ang isang mananahi dahil hindi raw umano tinupad ang kanilang usapan na tatahiin ang kanilang costume para sa school project. Magandang hapon po sa inyo. Ayan, mikropono. Eto si Nanay Annalyn. Magandang hapon. Nanay Annalyn Barba. Kasama mo ngayon ang ilang estudyante na si Bea Barba, Luis Andrea Yap. Asan si Luis? Ayan. At Mary Lynn Deliosa. Okay. So, magandang hapon sa inyo. Opo. Maaari niyo buwang maikwento sa amin ano po itong nangyari? Bakit po ninyo nakilala itong mananahi? At ano po yung nangyari? Bakit po nagkaroon ng problema? May event po kasi sa school, sa STI, yung parang finals nila sa isang subject. Mag-ano sila ng festival. Tapos, may ni-refer sa amin na isang nagpaparent ng costume. Okay, ayusin lang natin yung mikropono, partner. Sige, no? ayusin natin yung audio. Opo. No? So, ito partner na naandito, mga estudyante at magulang At nitong may mga eskwelahan ng final STI. project sa kanilang eskwelahan. So natural, kung may costume, kailangan ng mananahi. Opo, at syempre yung mga magulang partner bilang support sa mga anak, talagang all-out support. Maghahanap ng magandang mananahi para magkaroon sila ng magandang costume. Kasi hindi naman mangyayari yung kanilang project kung wala yung mananahi. Hindi Opo. matutuloy. So kailangan kumontak ng mananahi. Kaya malalaman natin, paano nakontak itong mananahi na ito? Opo. Sinong kumontak? Ito bang mananahing ito ay kakilala nila? Or ito ba yung may magandang reputasyon? correct. Rekomendasyon? O baka naman through online lang ito nakilala naman. So yan ang mga gusto nating malaman, partner. Siyempre partner, dahil itong mga bata ay gusto partner maging mataas ang kanilang marka sa eskwelahan, sa school project, siyempre dapat partner maganda yung kanilang costume. Yan problema, kailan gusto rin natin maintindihan, kailan dapat gagawin yung activity. Baka naman nakalampas na, hindi pa dumating yung project, yung costume. Or baka dumating naman, sabi nga nila partner, ay hindi kumpleto. Hindi na magagamit. Okay. Or hindi na kumpleto. So yan ay aalamin natin ngayong hapon. Dito muna tayo sa kabila. Okay, magandang hapon sa inyo. Good afternoon po. Ano po yung pangalan nyo? Marilyn Deliosa po. Opo. Maikwento mo, anong klase ba itong pinagawa nyong costume? Ito bang mananahi, kilala nyo? Ako po, hindi ko po siya kilala. Ang nag-refer po sa amin, si tita. So ikaw ang kumontak. Balikan natin. Balikan natin. Ito ikaw si pa lang Nanay may Annalyn. kontak. Opo. Hindi naman talaga ako yung nag-contact. Wala pa rin. Sige, dito muna tayo sa kabila. Iabot natin yung mikroponong isa. Yan. Ayan, palit natin. Okay. Okay. Ulitin natin, paano nyo ang nakilala pinakamaganda, ito? partner, bumili na kayo ng mikropono ora mismo at aircon ora mismo. Ayan. Okay, so paano mo nakilala itong mananahing ito at ano yung naging problema?
Nirefer din po sa amin ng friend namin kasi prior to so this hindi mo rin po, personal na kilala? hindi po. Kasi prior to this, may nirentahan po kami na costume. Kaso, palyado po, na-scam po kami. Dati? First, itong event po. Tapos, nagka-aberya po, na-scam kasi yung costume hindi kasya. May maliit, may malaki. Tapos naghanap kami ulit ng marerentahan. Ni-refer po sa amin. Na-scam na naman kayo? Opo. So 2 beses kayo na-scam? Dalawang beses Ano ba po. naman ang pangyayari yan, partner? Napakalungkot. Oo. Bakit kasi kumukuha kayo ng hindi nyo kilalang personal or walang reputasyon na magandang mananahi? Kasi nag-handle siya ng mga events minsan. Siya yung nagko-choreo sa mga ibalong street So, dance. yan yung inirereklamo nyo. Ano yan? Babae ba yan? Lalaki? LGBT. Anong pangalan po? Ang pangalan niya po, Kenneth Atienza. Pero kilala siya bilang Mami Kang or Halulu. Mami Kang or? Halulu. Halulu. Taga saan po ito? Taga saan ba ito si Mami Kang? Barangay Sabang po. Barangay Sabang, dito sa Si Legazpi. Halulu. Si Mami Kang. Okay, so naandito kayo, sabi nyo, na-scam na kayo nung una, iba naman itong nang-scam sa inyo. Na-scam na naman kayo. Ito sa pangalawang pagkakataon, ito na yung nang-scam sa inyo na si Mami Kang. Alias Halulu. Alias Halulu. So ano yung naging transaction nyo sa kanya? Paano nagkaroon ng problema? Pagka-refer po sa amin, chinat siya ng choreographer. Tapos nag-settle po kami na 34 costumes yung i-rent namin for 250 pesos each. So magkano yung down payment nyo? Binigay niya? 5,900 po. Ang naibigay nyo na sa kanya? Opo. Kasi ang usapan namin, ibibigay yung full payment after ng participation sa school. Kailan dapat yung activity Tapos sa na po, school? nung June 20. Ngayon, nakarating ba yung costume? 18 pieces lang po. Hindi. Hindi kumpleto. So 34 pieces supposedly, dumating lang is 18. Opo. So kulang ng ilan partner? Kulang. Kulang. 16. 16 yung kulang. So halos kalahati yung kulang. Ano nangyari doon sa mga bata na walang costume? Yung na-scam sa kanila na unang costume, nagpili kami doon ng pwede pa magamit. Yun na lang ginamit. So nakaraos din. Opo, pero hindi pangit yung costume. Okay. So ngayon, nakukontak nyo po ba itong si Halulu? Na-contact po, nag-file po kami ng complaint sa barangay. Anong sabi, nagkaharap po ba kayo? Opo, nung first na pagharap namin, ayaw niya na mag-comply ng napag-usapan kasi nung sabi niya ng ibabalik niya, yan, okay. Ibabalik niya daw yung pera afterwards. Pero sabi, hindi naman natupad. So inako niya yung pagkakamali Opo. niya at ang sabi sa inyo nangako na ibabalik yung pera. Kinabukasan. Pero hindi natupad. Hindi po. Tapos hindi nagsisinang mga chat. Okay. Magkano yung dapat ibalik? 5,900 po. 5,900. Okay. Nakausap na rin ng aming team ang mananahing inireklamo na si Mami Kang alias Halulu. Ayon sa kanya, ay nasa mahalaga siyang meeting ngayon. Ohoy. At nagmi-meeting siya patungkol sa costume. Habang nagsasabi ka, partner, ng nasa meeting, parang hindi naniniwala ito, partner. Bakit? Nasa Barriada po siya ngayon, nagte-training para sa mga hawak niya sa Ibalong Festival. So meron na naman siyang hinahawakan ngayon. Sana Nakita nyo, nasa Barriada. Palagi siyang naka-ATM, naka-post po. Nandun sa Kalayaan Park. Yan ang hirap, partner, pag may mga pinupost na at the moment. Diba? So nalalaman ko Kaya hindi daw siya maring makausap ngayon. Patuloy pa rin natin siyang tinatawagan at ring lang ito ng ring. Ayaw nang sumagot. Yan. Actually, kanina, partner, isa ako sa tumatawag sa kanya. Ayaw sumagot. Ayaw sumagot. Ay, hindi man lang siya magsabing, Halulu. Halulu. How are you? Okay. Natatawa ito. Ito, isa din sa mga estudyante. Okay. Kausapin natin siya. Gaano kayo naapektuhan nitong nang dumating yung costume nyo ay kulang-kulang at parang ayaw nyong suotin dahil hindi ito Pag yung... sinabi mo, partner, na kulang-kulang, may diferensya yan. Kulang yung numbers, partner, na in-order nila. Supposedly 34, naging 18 lang. So ano yung naging epekto nito sa inyo? Nakaka-stress po since ilang hours lang po mag-perform na kami. Tapos yung tawag dyan, yung mga leggings po, butas-butas. So kami pa po yung nagtahi po. Oo, pakilape. So dapat, dahil kayo ay umanap ng mananahi, nagbayad kayo, nag-order kayo, expected ninyo maganda. Opo. So last minute, kayo pa yung nagtahi-tahi. Pero masaklap itong nangyari sa inyo. 2 beses kayo na-scam. Patingin nga ng mga guhit ng palad nyo. Yung una, sino yung nakipag-coordinate dito sa mananahi din? Sino? Kayo na? Hindi.
Ay, makwento, ano nangyari sa inyo nung ma-scam kayo nito? Anong epekto nito sa inyo? Yung costume mo, kumusta? Nagkasya ba sa'yo? Ano? Nagkasya naman po, pero hindi po kami pare-parehas ng costume. Hindi po, dapat same So po yung useless yung sinasabing So, kumusta costume yung performance nyo na doon sa activity nyo? para-parehas. Medyo bad trip na. So, wala na sa, hindi na ganado kasi bad trip, ano? Opo, pero yung sa choreo po namin, Iniraos magaling pa po. rin ninyo. Opo, doon po kami bumawi. Okay, yung grade ba na ine-expect nyo ay nakuha naman nyo, na ibigay sa inyo, or O medyo naapektuhan? naapektuhan? Naapektuhan naman po. So yan, partner, yung isa sa mga Ay, sakit ano ng yung- kalooban. Anong panawagan nyo kay Halulu? Ibalik nyo na po yung napag-usapan naming refund. Okay. Yun lang naman po Ito yung si gusto namin. Miss Beautiful, matanong ko nga. Kumusta? Dahil nababanggit niya na yung costume nyo ay parang tagpi na, ginawa na nyo na lang ng paraan. Kumusta, nanalo ba kayo sa ano? Hindi po. So, So, hindi. ano yung leksyon na natutunan nyo rito, nanay? Huwag na magtiwala. Tsaka, para sa kaalaman lang ni Halulu. Pero alam niya po na nag-solicit Halulu kami. alias Kang, Mami Kang. Opo, nag-solicit po kami sa kapitan sa amin, yung ibang kagawad, kasi wala na po kaming pang-rent. Kasi so, nagamit na nila yung pera nila. Wala na So, silang yan yung pera. naging costume. Yan ang ginawa ni Halulu. Opo, pero actually, kulang yung ano nila, yung mga accessories. Kulang-kulang na. Yun po yung ano. Yung sa lalaki, wala na ng mga accessories sa leeg. Yan po yung pang-filler namin, yung violet. Unang na-scam sa amin yon. So ginamit nyo na lang. Kahit hindi kasya. Kaya pala dito sa pambabae, parang walang color, partner, coordination. So, sa susunod, ang leksyon, maghanap kayong kakilala nyo na yung talagang marunong gumawa. Meron ba kayong gustong sabihin dito kay Halulu? Yun lang, ibalik niya na po yung pera, gayang nang napag-usapan namin. Kasi yung ibang parents talaga, wala nang talaga yung perang isusustain sana. Kailan Kaya pa nga yung nag-solicit kami. Kailan pa sana yung ipinangako sa inyong ibabalik yung pera? Sabi niya, June 21. June 21 ngayon ay July 15. Tapos Mag-iisang buwan na sa 21. July 2, nagsabi siya na Okay, ibabalik. linawin lang natin. Nasa magkano ba yung inahabol nyo dito sa maninahin ito? 5,900. 5,900. Pero ang concern ninyo ay hindi lang dahil dito sa pera. Ang Opo. gusto nyo namang mangyari, para doon sa mga gusto pang Opo, kumuha maging sa kanya. aware sila Oo. na maging wise pag siya ang kukunin na ano. So parang gusto nyo sabihin, wag na itong kunin kasi palpak. Ano yung pangalan niya sa Facebook? Mami Kang. Halulu. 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 Friend mo siya, partner? Hindi. Pero kaya pa nga nag-message sa'yo ng halu. Halu. Halulu. Halulu. Sige. Kang ka na ba? Sige, ganito na lang kasi nasa mahalaga ding pagpupulong ito, partner, na si Regional Director Dizon. Pero nakausap natin siya kanina. Pero try ko nga tawagan, partner. Si RD. Baka sagutin ka Halulu. Oo. Pero ang importante nito, nanay, nagkaroon po kayo ng leksyon, nagkaroon din po kayo ng idea na dapat ito ay hindi na dapat pag gawin niya sa iba. Kasi sobrang naapektuhan hindi ba kayo. pwedeng patawarin nyo na lang si Halulu? Hindi na ibalik sa inyo yung... Hindi ba pwedeng patawarin? Kumusta naman yung mga costume ng mga kalaban nyo? Ito ba ay competition? Opo. Hindi, tanong ko, hindi niyo ba papapatawad si Halulu na wag na lang ibalik? Ibalik pa muna bago mapatawad. Ibalik bago magpatawad. Okay. Kayo, ganun din? Opo. Sayang din yun, pang-kwan pa yun, no? Malaki-laki pa yun. Opo. Pero eto na lang, partner, kasi... Isang beses lang kayo nagharap sa barangay? Twice. Dalawa na? Kahapon. Umarap din kahapon, hindi? Hindi na siya sumisipot. Ayun. Okay. Balik mo nga, Bibig, sa kanya. Kasi, syempre kayo ay may magulang din. Eto bang perang ito ay merong... Kasi, syempre partner, hindi naman sila lalaki ng ganyan kung walang magulang. Opo. Eto na, partner, nasa linya na si RD Dizon. Okay. RD, magandang hapon. Ayon. Nagdadangog sa tabang para mismo po. Opo. RD, andito po yung 3 estudyante ng STI at isang nanay po. Ito po yung idinulog namin sa inyo, na nagrereklamo po itong si nanay patungkol po sa isang mananahi na nakipagkontrata po sa kanila
na tatahiin po yung 34 na costume. Unfortunately, 18 lang po yung naibigay. So nagdala po ito sa kanila ng frustration at nagkaroon po sila siyempre ng agreement sa barangay na yung 5,000 plus na amount po ay ibabalik. Pero hanggang sa ngayon po ay hindi pa na ibabalik po nitong kausap nila na si Halulu. So, RD, sa ganito pong mga kaso, ano po yung dapat gawin po ng mga estudyanteng ito at ito pong mga magulang? Ma'am, yung usapan po ba nila verbal lang o may papel silang pinirmahan? Ato pa po, sa pasagutin natin yung magulang po, RD, ano? Opo. Verbal po, pero verbal. yung pag-receive niya po ng pera, may pinirmahan po. Verbal yung usapan, pero pag-receive ng pera, may pinirmahan siya. Ayun. Pero may text din po. May usapan. text din. So, meron po silang series of conversation through text at nagharap na din po, nakarating na po itong reklamo nila sa barangay pero hindi po sumipot. Ito pong Nangako na inireklamo. magbabayad, pero hindi tumupad. Opo. RD? Hello po. Hello po, RD. Ayun, nawala si RD. Hello? Ayan, nandyan si RD. RD, so napakinggan niyo po? Hello? Hello? Opo, RD. Okay, ulitin ko lang po, RD. Ang sabi po nitong nanay, verbal po yung pag-uusap nila, pero yung pag-receive po ng pera ay meron po silang mga ebidensya or dokumento na nagpapatunay na ni-receive po nitong tao yung pera po galing sa kanila. Opo, ma'am. Tsaka yung kung kailangan, ma'am, ng witness, kasi yun po ang kailangan ni Kapitan para itong makakausap nila ay magbayad. Pero dapat kung in-acknowledge naman niya yung payment, siya po ang may obligasyon na bayaran, ibalik yung perang nakuha niya po. Opo. Actually, RD, nagharap na po sila sa barangay at nangako po itong si Halulu na magbabayad, pero 2 beses ibinigay yung pitsang magbabayad, hindi po tumutupad. Si Kapitan na po, yan sir, ang mag-recommend ako nga isasampa na lang po natin sa iskalya para sa kasong istapa po, sir. So, ibig sabihin po nito, General, RD, ibabalik po natin ito sa barangay kasi barangayable po itong issue. Opo. Kasi nakarating na rin po sila sa barangay. Ngayon, kung hindi na ma-settle sa barangay, magre-recommend po si Kapitan na pwede nang isampa sa korte po. Opo. RD, halimbawa po ay hindi pa rin po humarap, ito pong inirereklamo sa barangay. Ano po yung pwedeng kaso na pwedeng kaharapin po nito? Istapa po, ma'am, hindi pagtupad sa kasunduan. Opo. So, pasok po ito, RD, sa staffa. Okay? RD, kung meron po kayong advice or panawagan dito po sa mga ganito pong uri ng mga tao na nangungontrata pero hindi naman po sumusunod or ibinibigay yung tamang serbisyo kapalit po ng bayad sa kanila. Ano po yung gusto nyo pong sabihin sa kanila, RD? Ma'am Rem, unang-una po, bawal po yung manloko ng kapwa at yung mga mamamayan natin ay inaabisuhan natin na kapag may ganyang transaction, maniguro po sila, dapat may kasulatan, may testigo, nang sa gayon na maiwasan natin yung maisahan tayo ng ating kapwa. Maging maingat po tayo sa pag-release ng pera, lalo na po kung ito ay sa atin at personal, para maiwasan din po natin ang kompromisong ganyan. Mahirap po, ma'am, talaga magtiwala sa panahon na ito. Kailangan po naniniguro tayo palagi. At kailangan din po yung dokumento na nagsasaad na sila ay may usapang ganun po. Sana. Opo. RD, ganito na lang po, RD, pagkatapos po nila sa barangay, kung sila po ay desidido na magsampa ng kaso, sasamahan na lang po namin sila sa inyo pong tanggapan. Ay, pwede po, ma'am. Pwede po. Maraming salamat po. Po natin. Yes, Ma'am Rem. General RD Andre Perez Dizon, maraming salamat po sa inyong panahon at Thank you po oras. sa inyo dyan, ma'am. Thank you po. Mabuhay po kayo. Okay. So yan, napakinggan nyo si RD, may katumbas itong kaso, ngunit kailangang ipatawag muli itong si alias Kang o Halulu sa barangay para magkausap. Ngayon, kung hindi talaga harap at hindi na maayos, kailangang magbigay ng certificate to file action ng barangay para maireklamo natin formal itong si Kang alias Halulu. Opo. Humarap siya o hindi, pakakuha nyo ng certificate of file action, diretso yung kaso, sasamahan namin kayo sa PNP. Sasamahan namin kayo sa barangay para maipatawag ulit ito si Mami Kang, ha? Ano po,
pwede na daw po kami kumuha ng certificate to file case, pero may bayad daw po na 530 pesos. 530 pesos, according kanino yan? Kay Kap po. May Kapitan. resibo. Barangay ano ito? Sabang po. Sabang. May Barangay resibo. Sabang. 530 30 pesos. pesos yung pagkuha ng barangay Certificate certificate to file to action. file action. O kasi, siyempre, babayadan din siguro Mahal yung pirma, tapos yung seal. mag-i-English ka doon Oo. sa certificate to file action. Sige, huwag kayong mag-alala, no? Sasamahan kayo namin papunta sa barangay para makakuha kayo ng mga requirements. Pero desidido kayo magsampa ng kaso. Opo. Ano yung gusto mong sabihin dito kay alias Kang? Wag na siyang mangloloko. Ayon sa researcher natin, walang bayad ang pagkuha ng certificate to file action. Wala ngang bayad, partner. Ang Kailan meron, pa partner, nagkaroon ng bayad? Oo, ang meron, partner nga, yung pirma ni Kap, mahal at Hindi, yung at saka seal. yung pag-English. Oo. Oy, Yun yung binabanggit natin, partner. Magta-translate. Alam natin na walang bayad yung pagkuha. ng Walang certificate bayad of yung file pagkuha. Yung bayad doon yung papel. Oo. May papel kasing gagamitin Oo, saka yung ink. pirma, Oo. mahal. Ikaw, magkano yung pirma mo? Yung pirma ko? Ah. Wala, libre lahat ang pirma ko. Oo, ako libre din. Pero syempre, iniingatan natin yung pirma natin dahil ano yan, partner? Ay, hindi kami pumapayag na may bayad. Ang sinasabi lang namin, yung pirma ni Kap may bayad. Correct. Wala po, linawin lang natin, walang bayad ang certificate of file action. Ngayon, kung binabanggit yan ni Kapitan, alamin natin Ipaliwanag kung ni bakit. Kapitan. Oo, Alin alamin yung may natin. bayad? Yung papel? Ano nga yung Yung pangalan ni ink? Kapitan? Si Kapitan Ismael Maeng Santillan. Kapitan ng Barangay Sabang. Nako. Kap! Mm. Gaano ka to? Sino nagbanggit sa inyo na merong bayad? Siya po. Siya mismo? Opo. Si Kapitan Maeng? Nung first na Anong pagkasabi namin, ni Kap? Sabi niya, pag halimbawa hindi kayo nagsettle, kung magpa-file kayo, kasi sabi ni Halulu, ni Mami Kang, hindi na ako magbabayad ng 5,900 in full kasi nireklamo nyo na ako. So hindi na siya magbabayad dahil nireklamo na siya. Opo. Ngayon, anong sabi ni Kap? Sabi ni Kap, kung desidido pa daw magreklamo, sabi ko, opo. Sabi niya, may kukunin kayo dito na certificate, 530 pesos ang bayad. Ayun! Si Kap mismo nagsabi, ha? Opo. Okay. May resibo daw yun, wala? Di ko pa alam. Di ba? Opo. 530 sabi niya. Sino yung naandun? Sino yung nakarinig na talagang binanggit yun ni Kapitan? Ayan, eto. Pero narinig mo. siguro naman, eto si Nanay ay hindi magsasalita, partner, nang hindi sinabi ni At Kapitan. gusto nating malaman, yan ba ay may resibo? Yan. Sige, klaruhin natin yan, kay Okay. Kapitan So, Maeng Ismael Sa inyo naman, Santillan. sa susunod, kung may kailan pa kayong costume, doon lang kayo magpapagawa sa talagang mapagkakatiwalaan, ha? Okay. So, alam mo, partners, tayo naman siguro dito, partner, tinutulungan natin yung mga nagsisimula pa lang. Kaya ganito siguro yung at much cheaper. Problema, pag hindi kilala nga, mahirap, partner. Oo. Okay? So, kumusta, Nanay? Ano yung niya ngayon na naidulog na natin sa PNP? Desidido kayo magsampa ng reklamo? Opo, para maturuan siya ng leksyon. Kasi baka, sabi nila, madami na daw po itong loko din. Ayun. Actually, may taga-Mariners daw po na may complain dati. Parang hindi na-actionan. Ni Halulu. Hindi nagbayad. Parang ganun din. Parang So, ginost nakaligtas nila. lang. So, eto, patuloy pa rin yung Paulit-ulit. ginagawa Opo. niya. So, dahil dyan, kayo na mismo yung nagreklamo para naman maputol na itong ginagawa niya ng mga mali at panluloko. Okay. So, ayan nyo, sasamahan kayo ng aming team sa barangay, ha? Para malaman natin kung mayroon talagang babayaran na 530 pesos. Umaasa pa ba kayo na maibabalik yung 5,000 plus? 900? 5,900. Malabo. Pero, gagawin namin ang lahat para pagbayaran niyo yung ginawa niya. Alright. Balikan muli natin si Caro D. Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Caro D, magandang hapon po uli. Magandang hapon po muli sa inyo. Nandito pala, galing pala dito si Caro D. Dali, biglang may kumalabit sa aking parte sa ilalim. Hello, Karudi! Hello, magandang hapon din po dyan. Okay, katabi mo ngayon si Ryan Noses na humihiling na matulungan ang kanyang 7 taong gulang na anak na si Matthew Noses na dumaranas ngayon ng sakit sa puso. Hello, magandang hapon po sa iyo, Tatay. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Tatay, kumusta po ngayon yung kalagayan po ng anak ninyo? Ngayon po, ma'am, naka-schedule po siya para sa operasyon po sa puso. Bali, pang na po yun, ma'am. Pangalawang open heart niya na po. Opo. Kailan niyo po nalaman, Tatay, na mayroon pong ganitong uri ng sakit? Ito pong si Matthew. Yung anak ko po, nasa tiyan pa lang po, alam na po namin na
ang sakit niya sa puso magdadaan po sa mga ilang open heart. So ibig sabihin, nasa tiyan pa lang ng asawa niyo po, alam niyo na po na may sakit sa puso po itong anak ninyo? Opo, ma'am. Opo. So, dahil sa mga series of tests? Opo. Nung pina-ultrasound po namin para malaman po yung gender niya, nalaman din po namin na may abnormality po yun. Kaya nirefer po kami sa cardio para matiyak po na pag pinanganak po siya, kasi po pag hindi po nalaman agad, pagkapanganak po niya, mamamatay na po siya kaagad kung hindi po nalaman po. Okay. So kayo po ngayon ay dumulog dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Party List, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po ang inyong kahilingan kay Congressman Saldico? Umihiling po sana ako na matulungan po dun sa hospital bill po na sa professional bill po na hinihingi po nila sa heart center para po maisagawa po yung operasyon po. Okay. Ng anak ko. Karudi, ano po ang may tutulong naman natin dito, Karudi? Opo, ito kagad siya. Pinakalubang din kagad ng ating Congressman Saldico at Congressman Jel Bugalong, dito ating kababayan para matulungan siya sa ospital. Pinakalubang siya ng 100K. Ayun, 100,000 pesos. At yan po, Karudi, ay madadalan na rin niya ngayon bago lumabas niyan sa ating tanggapan. Opo, katulad din po nung dalawa. Sabay-sabay po silang madadala nila kagad ang 100K pinakalob ng ating mga congressman. Okay. O tatay, narinig nyo, ora mismo ang pagtugon ng Ako Bicol Party List sa inyong hinaing at yung tulong ay ora mismo din po ninyong madadala. Opo, maraming salamat po na lalo na po kina Congressman Saldico, Congressman Gil Bongalon at kay Sir Rudy Vizcaya po sa mainit po na pagtanggap sa mga lalong. Sana po marami pa pong matulungan ng mga kababayan po natin, lalong-lalo na po yung walang pang pagkakayaan po. Hangad po namin ang paggaling ng inyong anak, sabayan po natin ang panalangin sa Puong May Kapal. Ano po? Opo, maraming salamat po. Maraming salamat din po, tatay. Mga Sa- ka-aksyon, partner, muli sa ating mga kababayan dyan sa Caloocan City, bukas ang Action Co Center ng Ako Bicol Party List sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules para sagutin ang inyong mga medikal at legal na pangangailangan mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali. Kaya kung ikaw ay may mga hinaing, maaari na kayong dumulog sa ating tanggapan. Again, every Wednesday po yan, mga ka-aksyon. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa tanggapan ng ating Tabang Ora mismo sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.